Praise the Lord! Last Sunday, atin pong isinelebrate ang Father's Day. Pero hayaan niyo po na ipagpatuloy po natin yung ating celebration sa ating pong gagawing pag-aaral sa araw po na ito. After all, talaga namang napakabuti ng ating Diyos Ama. Amen? Now, you see, real faith is believing that we have a good Heavenly Father na sadya pong nagpo-provide at nagpo-protect po sa lahat ng nagtitiwala po sa Kanya. Now, I remember po yung parable of the prodigal son na itinuro po ni Jesus sa aklat po ng Luke chapter 15 verses 11 to 32. Dito po, inilarawan ni Jesus kung gaano tayo kamahal at kung gaano kabuti ang ating Heavenly Father sa ating lahat. Of course, admittedly, ilang beses ko na po naituro yung parable of the prodigal son. And perhaps, ilang beses nyo na rin po itong napakinig maging sa ibang tagapangaral ng ating Panginoon. Or, maari pong ilang beses nyo na itong nabasa sa inyo pong mga Bibles. So, let's pray na talagang magkaroon tayo ng another perspective. Ibang anggulo naman po ang ituro sa atin ng Blessed Holy Spirit. Amen? Ngayon, nagsimula po ang kwentong ito sa isang ama na mayroong pong dalawang anak na lalaki. Lumapit po yung kanyang bunso at hiningi po ang kanyang mana. Ibinigay po ng ama yung mana ng bunso. Ipinagbili po ng bunso yung kanyang mana at siya po'y nagpunta sa isang napakalayong lugar kung saan nilustay niya ang kanyang minana. Nagkaroon po ng tagutom sa lugar na yon at siya po ay naubusan ng pera at napilitan po siyang magtrabaho bilang alila sa isa pong babuyan. At doon niya po naranasan na pagnasaan ang pagkain ng baboy na kanyang inaalagaan. At doon niya po na-realize ang kanyang pagkakamali, ang kanyang pagkakasala. At siya po ay nag-decide na umuwi sa kanyang ama, bumalik sa kanyang tahanan, humingi ng tawad, at kahit hindi siya ituring na anak ng kanyang ama, kahit ituring po siyang isa ng alila. Ngayon, doon po sa Luke chapter 15, verses 20 to 21. Ganito po ang nasusulat. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama. At dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat dapat na tawagin anak ninyo. Dito makikita po natin na Marahil araw-araw talagang inaabangan po nung ama ang kanya pong alibugang anak. Ang muling pagbabalik nito. Sapagat malayo pa lamang po ang kanyang anak, natanaw niya na ito, nakilala niya na po ito. At siya po ay nagmamadaling tumakbo, sinalubong po ito. Naniniwala po ako kaya niya po ginawa ito sa sobrang pananabik niya sa kanyang anak. Sa sobrang pagmamahal niya sa kanyang anak. Na-miss niya talaga yung kanyang anak at baka magbago pa ito ng isip at pag nakita siya na nandudun at nag-aabang sa kanya, ito ay tumalikod at lumayo. Kaya ang ginawa ng ama, tumatakbo siyang sinalubong ang kanyang anak, niyakap niya ito at hinalikan. Ngayon, sa halip na gawin niyang alila ang kanyang anak, sapagkat ito na ang kahilingan ng kanyang alibugang anak, sa verses 22 to 23, ang sabi po rito, tinawag ng ama ang kanyang mga alila. Dali, kunin ninyo ang pinakamagandang damit at bihisan nyo siya. Suutan nyo siya ng sing-sing at ng sandalyas. Katayin nyo ang pinatabang guya at tayo'y kumain at magdiwang. Kapatid, makikita natin dito yung kagalakan ng ama sa muling pagbabalik ng kanyang alibughang anak. Nung nangyayari po ito nasa Bukirin at nagtatrabaho ang kanyang panganay na anak na lalaki. Ang sabi po sa verse 25 nasa bukid noon ang anak na panganay. Nang umuwi siya at malapit na sa bahay, narinig niya ang tugtugan at sayawan. Verse 26. Tinawag niya ang isang utusan at tinanong, "Bakit? Anong mayroon sa atin?" Dumating po ang inyong kapatid, sagot ng Alila. Ipinapatay po ng inyong ama ang pinatabang guya dahil ang inyong kapatid ay nakabalik ng buhay at walang sakit. Imbis na matuwa, nagalit ang panganay. Dahil ang sabi po sa verse 28, nagalit ang panganay at ayaw niyang pumasok sa bahay. So dito makikita mo rin yung tunay na damdamin ng kuya sa kanyang pasaway at alibugang kapatid. Nang mabalitaan ng tatay niya, ang nangyari, karugtong ng verse 28, pinuntahan siya ng kanyang ama at pinakiusapan. Ngunit sumagot siya, pinaglingkuran ko kayo sa loob ng maraming taon at kailan may hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni Minsay hindi niyo ako bidigyan ng kahit isang maliit na kambing para magkasayahan kami ng aking mga kaibigan. So dito makikita din natin yung sama ng loob ng panganay, hindi lamang sa kanyang kapatid, kung hindi maging sa kanyang ama. Dito tila ipinamumukha niya sa kanyang ama yung mga ginawa niyang kabutihan, yung kanyang ginawang matagal na pag, panahon na paglilingkod, yung kanyang hindi pagsuway sa kanyang ama. Sa verse 30, Subalit so, nang dumating ang anak ninyong ito. You see? Hindi niya na sinabing subalit so, nang dumating ang kapatid kong ito. Ang sabi niya subalit so, nang dumating ang anak ninyong ito. So hindi niya na itinuturing na kapatid niya ang kanilang bunso. Nalumustay ng inyong kayamanan sa masasamang babae. Ipinagpatay paninyo siya ng pinatabang guya. Pansinin natin ngayon ang sinabi ng kanyang ama. Sa verse 31, sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling at ang lahat ng aking ari-arian ay sa iyo. Nararapat lang na tayo'y magsaya at magdiwang sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan." Sa English, ang sabi niya, Son, you are always with me, and all that I have is yours. I say it again. Ang sabi ng tatay sa kanyang panganay, All that I have is yours. We should celebrate because your brother was dead, but is alive again. He was lost, but now is found. Kapatid, napansin niyo ba ang pagkakilala ng panganay na kapatid sa kanyang ama. Ang paniniwala niya, hindi naging patas ang pagturing ng ama sa kanilang magkapatid. Sa paningin niya at paniniwala niya, mas pinapanigan ng ama ang bunsong kapatid. Mas pinapabura ng ama, mas minamahal ng ama ang kanyang alibughang kapatid. Naniniwala siyang para pagpalain siya ng kanyang ama, kailangan niyang pagtrabahuan ito ng mahabang panahon at dapat hindi niya sinusuway ang kanyang ama. Hindi niya nare-realize na lahat ng ari-arian ng kanyang ama ay sa kanya rin. Ito yung maliwanag na sinabi sa verse 31. Lahat ng aking ari-arian ay ari-arian mo rin. Pwede siyang magpapatay eh, ng pinatabang guya kahit kailan niya gusto at magdiwang siya kasama ng kanyang mga kaibigan. Ngayon, tulad ng ama sa parabolang ito, ginawa tayong tagapagmana ng ating amang nasa sa at kasamang tagapagmana ng ating Panginoong Iso Kristo. Kapatid kaibigan, ayon sa aklat ng Roma chapter 8 verse 17, at yamang mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Huwag nating pagdudahan ang pag-ibig at kabutihan ng Diyos sa atin. Huwag nating paniwalaan na kailangan natin talagang pagtrabahuan yung kanya pong grace, yung kanya pong favor, yung kanya pong blessing, yung kanya pong mercy. Kapatid, paniwalaan natin na pareha siya sa pagtingin sa bawat isa sa atin. Wala siyang pinapanigan, wala siyang kinikilingan, wala siyang pinapaboran. Ayon po sa aklat ng Romans chapter 2 verse 11, for God does not show favoritism. At doon po sa aklat ng Acts chapter 10 verse 34, ang sabi po dito, then Peter began to speak. I now realize how true it is that God does not show favoritism. Makita nawa natin ang puso ng ating mabuting ama na umiibig po sa bawat isa sa atin. At ipagdiwang natin na tayo'y tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo Yesus. Tandaan nating mabuti ito kapatid. Our God is a good Father. I say it again. Our God is a good Father. At kung ano ang meron siya, mayroon din tayo. Ito'y atin din. Nandyan pa ba kayo? Tandaan po natin that God has given to us yung dominion of this world. Tayo po ang binigyan niya ng rulership sa mundo pong ito. All we have to do is to really know that all the while God is with us. And all the while what is his is ours as well. Dito mo ngayon makikita yung richness ng pag-ibig ng Lord sa kanyang mga anak. Siya yung nagsabi nun, kapatid kaibigan, ang sabi nga ni Jesus sa kanyang ama, what is yours is mine. At tayo na kay Kristo na, at kasamang tagapagmana ni Kristo. So in effect, sinasabi rin na, what is Christ is ours. Amen po ba? Kapatid nawa, ito ay ating mapagbulay-bulayan at pasalamatan natin ang ating Ama na tunay ngang umiibig sa atin. Huwag nating pansinin, huwag nating ika nga uh, pag-isipan ng hindi mabuti yung mga kapatid natin na umaangat sa buhay. Huwag tayong mag-isip ng masama dun sa mga taong pinagpapala ng Lord. Marahil mas alam lang talaga nilang panghawakan yung salita ng Diyos. So mas maganda siguro panghawakan din nating mabuti yung sinasabi ng Lord sa atin. And I pray that the blessed Holy Spirit will really teach you at talagang i-embed niya sa heart ng bawat isa sa atin ngayon yung katotohanan that what is God's is ours as well. Amen po ba? Dahil tayo ay anak niya at iniibig niya. So let us all pray sa sandali pong ito. Hallelujah. Father, heart God, nagpapasalamat po kami sa iyo pong itinuro sa amin sa araw po na ito. Salamat po, O God, sapagkat what is yours is ours. Salamat po, sapagkat sa lahat ng sandali, kasama ka po namin. At Lord, tulungan mo nga po kami at ruan na pagkatiwalaan ka. Na dumating man, Panginoon, yung mga pagsubok sa aming mga buhay, sa iyo lang kami lalapit, sa iyo lang kami tatawag at dudulog at magtitiwala. Maraming salamat po, Ama. At kaya mong idalangin ko sa iyo ngayon, Panginoon, lahat ng iyong mga anak na lumayo sa iyo. Dalangin ko, O Diyos, na sila po'y na ng iyong banal na spirito at manumbalik po sa iyo tulad po ng prodigal son na ito. At ma-realize niya ang kabutihan mo sa kanyang buhay. I pray, my God, for repentance to really come our way. Magsisi po kami at tumalikod sa aming mga kasalanan, sa aming pong ginagawang pagtalikod sa iyo, pag-iignore sa iyo, at pag-reject sa iyo. Salamat po ng marami. Ikaw po ang mapapurihan, Panginoon, sa mga buhay na binabago mo maging sa sandali pong ito. Ikaw po, Panginoon, ang maitanghal. Salamat po sa pangalan mo, Yesus. Amen and Amen. And Amen. Kapatid kaibigan, kung ngayon ka lamang nakapakinig ng aral na ito, at ikaw ay hinipo ng banal na spirito, I would like to open the door of salvation sa buhay mo. Kaya mo napakinig ito sapagkat mahal ka ng Diyos at gusto niya talagang magkaroon kayo ng relasyon sa isa't isa. Maging anak ka rin niya at matawag mo siyang ama. Mangyayari lamang yon kung ikaw ay tatawag kay Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Of course, bago yon pagsisihan mo at talikuran ang iyong mga kasalanan. Ang may tutulong ko lang sa iyo ngayon bilang under shepherd ng ating Panginoong Yeso Kristo bilang pastol na itinalaga niya dito sa lupa ay gabayan ka sa isang panalangin ng pagsisisi at panalangin ng pagtanggap kay Jesus. Okay? Sasabihin ko sa ito, walang mawawala sa iyo, pero lahat magiging pakinabang mo. Kung ano ang meron ng Diyos na pag-aari, ito'y pag-aari mo din. Kailangan lang talaga manampalataya ka sa Kanya at magtiwala ka sa Kanya. Amen po ba? Kaya bang gawin yon? I'm sure kaya mo yon eh. Ibaba mo lang yung pride mo at tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Hindi kita pipilitin sapagkat hindi rin tatanggapin ng Panginoon ang gagawin yung pagsunod sa maikling pa panalangin na ito kung ikaw ay napipilitan lamang. Kailangan talaga maging bukal sa puso mo ang pagtanggap sa Kanya. Amen? So kung nais mo siyang tanggapin, pwede kang pumikit sa sandaling ito yumuko ka, magbigay galang sa kanya, at sabihin mo ito ng may pananampalataya. Sumunod ka sa aking panalangin. Panginoong Jesus, patawarin mo ako. Ako'y isang makasalanan. Ako'y isa rin alibugang anak. Tinatalikuran ko ang aking mga kasalanan. Ako po'y nagsisisi. At tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Maraming salamat po sa kapatawaran ng aking mga kasalanan sa buhay na walang hanggan at sa karapatang tawaging anak ng Diyos. Amen and amen and amen. Father God, maraming salamat po sa kaluluwang tumanggap sa iyo. Maraming salamat sa pagkat alam namin na nandudun din yung excitement nyo na sila po ay salubungin, yakapin at halikan. Salamat o Diyos sapagkat ngayon pinalitan mo na ang filthy clothes namin ng robes of righteousness. Salamat po ng maraming marami. Ikaw po ang maparangalan sa buhay po ng mga taong nakapakinig ng iyong salita sa ngayon. At kapatid kaibigan, kung nais mong lumago sa iyong pananampalataya, basahin mo ang Bible, manalangin ka araw at gabi sa ating Panginoon para yun na magiging connection nyo bilang father and child. And of course, ikaw ay dumalo sa isang church kung saan si Jesus lamang yung itinuturo at itinataas si Jesus lamang yung bida. And just in case ikaw ay nasa Batangas City, ikaw ay aking inimbitahan sa Firm Worship Center na matatagpuan sa DC lang, sa ilalim ng Sinay, the At doon sama-sama tayong lumago sa pagkakakilala sa ating Diyos Ama. At doon din, maglingkod tayo ng buong puso sa Kanya. Marami kang magiging kaibigan doon. I'm sure Magiging at home ka doon, you are welcome to worship the Lord with us sa place na yon. And just in case, ikaw ay nasa Cavite, sa General Trias, meron tayong firm worship center na pwede nating daluhan doon sa Governor Hill Subdivision. Tatanggapin ka rin doon ng maluwag sa kanilang puso. At aakayin ka nila para mas lalo kang mapalapit sa ating Panginoon. Okay? So, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make His face to shine upon you. May the Lord be gracious unto you, and may the Lord turn his face toward you and give you peace. Shalom. Amen, and amen, and amen.